Bago pa man masakop ang Pilipinas ng mga Espanyol, ginagamit na ang baybayin ng mga katutubo bilang sistema ng pagsusulat. Nangangahulugan ng estabilisado ng pamayanan. Hango ang baybayin sa salitang baybay na ang ibig sabihin ay to spell. Hindi tulad sa universal na alpabeto na base sa Latin at may 28 titik, ang baybayin ay may 17 titik. Sa paglipas ng maraming mga siglo at impluensya ng mga banyaga, tila naisantabi ang baybayin na nagre-representa sa pagkakakilanlan ng bansang Pilipinas bago pa man ito sinakop. Kaya naman para mas may paliwanag ang mayamang nakaraan at kahalagahan ng baybayin, isang workshop ang sinagawa sa National Museum of the Philippines sa Daraga Albay. Si Jeff Maronilla Seva Quintano, isang tattoo artist na ang mga obra ay hango sa baybayin at advocate rin ng pagbabaybay. Ayon kay Jeff, pagaman bihira nang gamitin sa pagsusulat ang baybayin, marami pa rin umanong paraan para magamit at maisabuhay ito tulad sa pagtatattoo at creatives. Pwede naman siya magamit sa ibang bagay. Argaan sa tattooing niyan, tanggap na ang tattooing, ako lang nagpatattoo. Ang baybayin, may siya digdigi rin nagiging siya sa nagsisimula siya badge of honor. Sa Bicol region, may bersyon din ng baybayin, ang basahan, na hindi nalalayo kung paano isulat ang mga titik sa pagbabaybay. Patunay umano ito ng mayamang kultura at historya ng bansa, ngunit tila nakalimutan na sa paglipas ng maraming mga taon. Chris Novelo, CSN.